da ko mai te sa ta partu lei ri patingang paisa bukri de yong pangang panoy na kuki na sinarak kanu na koi ginagin nate bukri de yong pangani janin ba matang da chabayay hangin ba matang da hatbayay check silu tinang paisa aran rati sa paghihay rin ako may tesa tapartu layuri patingang paisa may tabahuraga kuki da amok tashinba yung may tabahuraga kuki da amok tashinba drugs ki lalong balang lutsing ba na ko'y nakarigi nako terrorist o bigang debater no may tay na ko'y nalayang yari o bigang no kalamo itatiba na kuki na may sana may day na taho ma ngam kreda ko tingang paisa kuki ay ko'y na natin na ready jahi ahun sudana sutotote Tahchapa Kukichapa Tahchapa Kukichapa Gamas na nga ng cholo Manipur ning tam laki damang Kuki machakayana Kawai kaki mamaytay na ko'y na kaurang malay Kalu tapak ka lay mamaytay siya Cintang amatan ni Hayram Ado Ngasili ulole Inusi ucharuba kuki ay ko'y maytay na hakine Manipur kinig tamlan kitamang Kuki machakayana Kawai kaki maytay na ko'y na kaurang malay Kalu tapak ka lay mamaytay siya Cintang amatan ni Hayram Ado Ngasili ulole Inusi ucharuba kuki ay ko'y